Hello mga person, mga person. Hello, this is Sir Nate. Welcome to my YouTube channel. Ilang couple of the day. Yan. Actually po sila po ngayon ay ang tinatawag doon, yung bago ikasal yung nagpipicture. Prenup. Nakalimutan. Kita na siya talaga naman ay hindi handang-handa po yan. Hello sir, Sir JM, shout out. Wow, seryosong seryoso. Umuwi ng probinsya para pa-picture. Hello! Nandito tayo ngayon sa Lingayen, Pangasinan. Ano nga bang meron dito sa Lingayen, Pangasinan? Ito, binabagyo. At sinalubong ang bagyo. Dito lang yan sa Lingayen, Pangasinan. Ano bang ginagawa namin dito? Of course, some related monkey business at the same time. Some site sa mga... Andun nga sila. Malaman. At gusto pa akong papuntahin doon. Masyado pong malalim yung area kasi nga yung alon, yung current ng tubig. Walang pasok bukas! Walang pasok bukas! Hello, Carding! Typhoon Carding! Woo!